Hi everyone, it's me Tita's Love and welcome back sa aking channel. And today I have a surprise box of surprise gift galing kay Mitch Diaries. Later if ilalagay ko ang kanyang YouTube channel, and please subscribe to her channel. And I was very surprised talaga. Hindi ko alam kung ano to. Na-touch naman ako and I'm so excited to open it. So I don't know. I have no idea talaga kung ano talaga laman nito, but we'll see. We will all see kung anong laman nito. I'm excited. Tingnan natin yung nakalagay po talaga. Ay! Muntik na po ako malaglag. Pasensya na po. So, tingnan nyo pa nakalagay. It's Tita's Love. Thank you. I don't know why she's saying thank you to me. And it's Mitch Diaries. So, tingnan po natin. Ano kaya to? Ay! Mukhang shoes kasi ayan oh, Nike siya. Tingnan natin. Pero hindi kasi ano na siya eh. Ay, ano kaya to? Today is Sunday and ano kaya to? Ano kaya to? Ano? Hindi ko alam kung bakit siya nagbigay. Hindi ko pa naman birthday. Tagal pa naman ang birthday ko. Siguro in advance niya na, no? Para pag birthday ko, hindi niya na ako bibigyan. No? Ganun siguro. Tingnan natin. Malapit na. Oh! Oh my God! Nakita ko na mga ito! Oh my goodness! It's all Hello Kitty! Oh my God! It's a hand face wipes! Paano ko ito gagamitin? It's Hello Kitty! Ayoko masayang! Oh my! She has three for me! Oh my goodness! Meron pa! Meron pa! See? Tissue! Oh, so sweet naman ni Michelle! So sweet! I have two! And meron pa. Paano ko ito ipupunas sa ano? Parang ayokong gamitin. Parang gusto kong i-display lang sa bahay. Oh, nakakapanilang yung gamitin. And that's all. Oh, ang cute-cute naman! So, yun po ang aking unboxing, a surprise unboxing from Mitch Diaries. And she's so sweet! Look at this! Oh my God! Alam niya kasi na mahilig ako sa Hello Kitty, so here. So kaya kayo pag birthday ko, napakasimple lang ng ibibili nyo sa akin. It's all about Hello Kitty. So, yun! Oh my God, pagka mga Hello Kitty, minsan alanganin akong gamitin kasi parang ang cute-cute niya, parang gusto ko lang siyang itago. Kaya kahit minsan yung mask, parang ayoko rin gumamit ng mask kasi itatapon ko after that. So, but anyway, this one, I don't know how I'm going to use it. Ipupunas ko sa ano, alam mo na yun. Ang cute naman. Thank you, Mitch. And na-surprise talaga ako. I wasn't expecting this coming from you. And yeah, so I hope hindi itong birthday gift mo sa akin. So, oh my God. Ayan, meron na po akong ano, lahat Hello Kitty. So, thank you, Mitch. I love you. Mwah! So, guys, thank you for watching. And nakita nyo kung gaano ka-sweet ang aking kaibigan. And please subscribe sa kanyang channel. And ang galing niya pong magluto. So, panoorin niyo po lahat ng mga video. Napakasimple pero napakasarap po ng mga niluluto niya. Kasi lagi ako nakakatikim. So, thank you for watching!